Magkapatid na lunod sa dagat na sakop ng Lingayen, Pangasinan. Nakatutok, Joan Punsoy. Nagkayayaan lang daw na maligo sa dagat na sakop ng Barangay Estanza, Lingayen, Pangasinan ang magkapatid na Maria Lynn Joy at Joanna May Sarmiento kasamang ibang kaanak. Pero ang kasiyahan, nauwi sa trahedya matapos silang malunod. Allegedly, ang napuntahan po nila kasi na area is yung area ng may rip current or sabang. Doon sa pinagparkan po nila ng area, wala masyadong rip current doon. Pero napadpad sila mismo doon sa rip current. Umusog po sila. Tubong Nueva Ecija ang magkapatid at dumayo lamang sa kaanak sa Lingayen. Patuloy na kinukuhanan ng pahayag ang kaanak ng magkapatid. Ito umano ang unang insidente ng pagkalunod sa bayan ngayong taon ayon sa MDRRMO. Hindi naman daw nagkulang ang MDRRMO sa pagpapaalala sa mga beachgoer. May mga warning signs din sa lugar. Sa iba't ibang area ng beach area natin sa Lingayen, meron kaming mga signages about rip current o sabang na tinatawag. May mga paalala doon na kailangan gawin ng mga tao. So sa green area yung safe talaga, pero yung sa medyo yellow, caution lang, then doon sa red, no swimming zone yun na area. Joan Punsoy, One North Central Luzon.